quad lock motorcycle USB charger. In-order ko siya sa Quad Lock Asia. So what's in the box? Instructions. And mismo charger. At saka yung SAE port niya. Nga pala ay kakabit na din siya sa cb650r. So prior, tinanggal ko muna yung upuan. Tinaas ko na rin yung gas tank. So dyan natin dadaan yung wire patas sa battery. So kakabit ko muna siya. Cut ko muna yung video at balik ako pag okay na. There. So yan po, nakabit na natin charger. Bale dinaan ko siya somewhere sa likod ng airbox. Kailangan tinaas pa tong gas tank kasi dito pinadaan dito ako pinadaan punta sa SAE to battery terminal. So according kay Quad Lock, safe naman i-direct siya connect sa battery since it draws 0% energy when not in use. So okay lang, wala magiging problema. So try natin. Yun, charging siya. So yun lang, that's it.